Pumanatang simba mga ka-idol. Kita ito karinderya karon mga ka-idol, kapamahawan mga ka-idol. Isod na gining mga ka-idol. Sulok life lang tani mga ka-idol kay dire tas kirid-kirid mga ka-idol. Kaon mga ka-idol. Pag kumana na yung mga ka-idol, kaon. Washing na po ko ka-idol sa akong motor. Mag-change oil. Ani ka busy atong life mga ka-idol. Yan todo na tayo asawa. Busy ka punta. Isang Domingo, dapat rin pag Domingo, relax. Pero kayo di akong dali mga ka-idol. Pag humanaan ni mga ka-idol, sensual sa akong motor. Kumbati ka po mga ka-idol. Masayro kaya punta. Why saving sa mga ka-idol. Kita ka dahil sa kada, why kanon. Kayo di akong punta mga ka-idol. Yan yung hapon na po mga ka-idol. Laban na po. Laban na po tanin niya hapon. Motor mga ka-idol. Parking ang motor mga ka-idol. Kita taga-renderya ni kapamahawan. Tabuan lang yan. Ha? Pwede na po ng suwag. Alang virus.
Tabuan nung imo no? Pwede na ka net pero good. Pero ko sa Eastern. Okay, saan ka? May pamahaw na ulit sa rin diri ako. Hindi naman ulit ko balik. Central. Gikan to siya simba mga kaidol. Pareha may gikan simba. Yan yang yuko saya mga kaidol. O pwede na ba diya sa kanto kay mga dula kayo mga kaidol. Dula kayo. Kayo kung mga kaidol pag makasuod dito mga kaidol bawal na mo balik. Walang yang yuko saya mga kaidol. O pwede na ba diya sa kanto kay para matukod sa rin diya mahaw mga kaidol. Huwag man siya musugot mga kaidol. So nagawin na mga kaidol na layo na po kung ilibutan mga kaidol. Pero taon naman mga tayo mahimo na mabuti kalapatan mga kaidol kay pasahero man siya. Pero ang ato isutan ng topic nagsimba mo siya, nagsimba. Iba dapat unta kanang giingon nila mga kaidol ba nga nila kay sa pulong ubanan sa buhat. Kaya nagsimba man sa gikan mga kaidol naagod na yan pagka makinagtunon, masinagtunon, nagiluyon, mga kaidol ba. Pero wala man mga kaidol, so murag nabilong to siya mga kaidol nga nagpasimba-simba lang mga kaidol para tabangan siya sa Ginoo, para tagaan siya grasya, tagaan siya mga panihatag yang pangandoy mga kaidol. Pero sayang pagkukuhan sayang sikataw mga kaidol, hindi ba yung mga kaidol. So nabilong po siya sa nagpasimba-simba lang kay nasiguro'y pinitanan mo simba buutan ang uban nagpagarko lang sa sininang bagong inutang. Mga kaidol simba lang kay na bagong sinina, na mga alahas, na brandin yung awan. Pero pag wala na siya yung mga bago mga kaidol, balik-balik mo na. Hindi na simba mga kaidol. Balik siya sa giliputan mga kaidol. Naman. Dito mga kaidol, kaunta din. Karinderiya mga kaidol.
Pansit. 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 5. Tato, ganun lang din. Ay, sabaw. Ay, sabaw dito, ha? Oh shit. Oh, we that land.